Hello everyone, this is Ate Nobs again. Welcome to my YouTube channel, Junivi YouTube channel. Please subscribe, hit the notification bell, and share my videos. Ang topic ko po ngayon ay about Shopee po. Dahil sa Shopee po ay marami po tayong benepisyo para sa ating negosyo or sa small business natin. Okay. Yan yung Shopee. Yan yung Shopee, guys. Okay. Ayan. Okay. Ganyan lang, guys. And then, ayan. Kapag meron pa po kayong Shopee, yes, itatanong lang nila sa inyo kung naka-register na kayo. Ilalagay nyo lang po dyan yung Shopee Pay number na ginamit nyo po pag-register po ng Shopee Pay. So, nandyan po yan. Tapos, next po is yung password. Pero kapag wala po kayong Shopee Pay, ay magsa-sign up pa po kayo at kailangan nyo po ng valid ID. Katulad yung nakaraan po ng video ko, yung Union Bank, ay meron din po yung valid ID. Kahit isa. Para makumplito po yung pag-register natin po ng Shopee at saka yung Union Bank. So, ganyan lang po, guys. Kasimple. Okay? And then, yung Shopee Pay ay swak talaga po sa ating small business. Kung katulad ko po na small business lang po, ay magagamit nyo po si Shopee Pay. Katulad po ng paglo-load ng cellphone number natin, kung gusto natin mag-buy load, ay mainam po yung Shopee Pay. Dahil kapag mag-order po kayo ng load po ng Shopee Pay, ay, for example po is 20 pesos po yung ilo-load nyo po. Ang mababawas lang po ng pera nyo po ng Shopee Pay is 19 pesos. Kaya, tipid ka pa, mura ka pa sa paglo-load mo. At, ito po talaga yung maganda sa paglo-load sa Shopee. And then, kapag gusto nyo po mag-cash in about Shopee Pay is pwede kayo sa 7-Eleven or sa Shopee sa store na pwede po mag-cash in ng Shopee Pay. Katulad po ng Palawan Pay, pwede po yun. Kapag may Palawan Pay kayo, mag-cash in kayo sa Palawan. Ganun lang po. At saka, huwag niyo rin pong kalimutan po kapag mag-order po kayo ng item sa Shopee, huwag niyo kalimutan na mag-video kayo or mag-picture po ng inyong item at isi-send niyo po yun, i-review niyo po yung na-receive niyo po na order. At doon niyo po i-comment para po makagain po kayo ng coins sa Shopee Pay. Ganun lang po. At magagamit niyo po yan kung gusto niyo gamitin every transaction. Ganun lang po yan, guys. Ganyan. So, nandyan yung coins sa Shopee. Ayan. Ganyan lang po, guys. Coins. At saka, madali lang po rin po mag-register po ng online registration po ng Shopee. Kaya, kung meron pa kayong katanungan sa aking video na ito, ay pwede po kayo mag-comment below or mag-subscribe at huwag niyo po kalimutan na i-click yung notification bell po sa aking video na ito para po masagot ko po sa susunod kong video ang lahat po ng inyong katanungan about Shopee Pay. Kaya, yun yung nagustuhan ko sa Shopee, yung pag-load. Kasi, meron ka talagang income sa pag-load sa Shopee. Kasi, akalain mo yun,
hindi talaga exact amount yung ibabayad mo po ni Shopee sa coins mo. Ganun lang po yun. At yun lang po yung maibahagi ko po sa aking small business about Shopee Pay. Kaya kung sakaling may gusto magtanong, mag-comment lang po kayo sa video. Thank you po. Thank you for watching.